Ako si Maria at ito ang aking kwento. Maagang gumising si Ferlita upang magwalis sa bakuran na halos mapuno ng mga tuyong dahon. Bukod sa naglalakihang mga puno, mga nagtataasang damo, wala na siyang ibang makita pa na iba. Wala man lang mga halaman para magbigay ng magandang view sa kapaligiran. Mukhang napabayaan ng module house na ito. Kumunot ang noon ni Ferlita na makitang bukas ang bintana ng katabing bahay. Mukhang nariyan ang kapitbahay niya na magsisilbing tour guide niya sa lugar. Pagkatapos si Ferlitang magwalis, nagluto na siya ng almusal para kay Jasmine at bilang pagbati at paggalang nagluto siya ng pasobrang pancake para ihatid sa kapitbahay niya. Eat well anak, sandali lang ha, ihahatid ko lang to sa kabila, paalam ni Jasmine sa anak. Dala ang platong may laman na pancake, kumatok si Ferlita sa katabing bahay niya. Dahil matagal magbukas ang pinto ang kapitbahay niya, nagbaba muna siya ng tingin sa ibaba ng pinto. Sakto pagbukas may bumungad sa kanya, ang maputi at malaking paa. Good morning! Ako nga palang bagong lipat dyan sa kabila. Garuda lamang ang panlalaki ng mata ni Ferlita na mag-angat siya ng tingin. Ilang beses pa siyang kumurap para masiguro na di siya dinadayo ng kanyang paningin. Anong ginagawa mo dito, Jeremy? Imbes sagutin si Ferlita, tumuon ang mata ni Jeremy sa dalang almusal ng babae. Biglang kumalam ang kanyang tiyan. Is that for me? Thanks, Ferlita. Hanggang ngayon, sweet ka pa rin talaga. Kinuha ni Jeremy ang platong hawak ng babae na hanggang ngayon nakatulala pa rin. Daig pa ni Ferlita ang nakakita ng multo. Nang makabawi, inago ni Ferlita ang plato kay Jeremy. Anong sweet? Nek-nek mo sweet. Akin na nga yan. Hindi ko to niluto para sa'yo. Kung nagugutom ka, magluto ka ng pagkain mo. Ferlita naman. Ah, shit! Napanganga si Jeremy sa sakit na malakas sipain daw ni Ferlita sa pagitan ng mga hita. Shit, ang sakit! Mukhang galit na galit si Ferlita na makita siya. Handa pa tong basagin ang kinabukasan niya. Samantala, namumula sa galit si Ferlita habang naglalakad pabalik. Anong ginagawa ni Jeremy dito? Ang sabi ni Dexter sa kanya mapagkakatiwala nito ang taong nakatira sa kabila. Natampal ni Ferlita ang noo. Ngayon malinaw na sa kanya kung ba't kakaiba ang kilos ng kaibigan niya. Pati kaya si Marvin may alam dito? Kung totoo nga na may alam si Marvin, bakit na mga to nagawa sa kanya to? Alam naman nila na may asawa ng tao. Galit na galit nilapag ni Ferlita ang pancakes na niluto niya sa mesa. Mabuti na lang at nanonood ng TV ang anak niya, kaya hindi nakikita ng kanyang anak ang galit niya ngayon. Pakiramdam ni Ferlita pinagkaisan siya ng mga to. Ang sama ng loob niya. Dinampot ni Ferlita ang mga pancakes at kinain lahat. Dito niya ibinuhos ang galit niya kay Jeremy at sama ng loob sa mga kaibigan niya. Gusto man niyang tawagan para kastiguin si Dexter at Marvin. Wala naman signal ang cellphone sa lugar na to. Narinig ni Ferlita na may kumakatok. Sigurado siya na si Jeremy ito. Wala naman silang ibang kapitbahay bukod sa lalaking to. Tumayo si Jasmine nang marinig ang katok at lumapit sa ina. Mommy, someone is knocking po. Pinili ni Ferlitang magmukhang kalmado sa harap ni Jasmine kahit ang totoo, nagingit-ngit ang kanyang loob sa galit at sama ng loob. Walang nagawa ang babae kundi buksan ang pinto at pagbuksan si Jeremy nang may malaking ngiti sa labi. Mukhang nakabawi ng lalaki sa sakit ng pagsipa ni Jasmine kanina. Daddy, Uncle! Namilog sa tuwa ang mata ni Jasmine na makita si Jeremy. Agad na tumakbo ang bata sa lalaki at yumakap dito. Iniwasan ni Ferlitang tingnan ang masayang pag-uusap ng dalawa. Nagkamustahan ng mga to at nag-usap na parabang kay tagal nilang hindi nakita. Daddy, Uncle, I am glad you're here po. Di na kami matatakot ni Mommy sa snakes and wild animals. Dito ka na po sa bahay titira kasama namin ni Mommy. Tumingin si Jasmine sa ina. Mommy, magiging daddy ko na po talaga si Daddy, Uncle, Mommy. Di mapigilan ni Jeremy ang mapangiti sa sinabi niya ni Jasmine. Samantalang pulang-pula naman ang mukha ni Ferlita sa magkahalong inis at galit. Nagawa lang tumawa ni Jeremy sa sinabi ng kanyang anak, gayong di magandang sakyan ang sinabi nito dahil may asawa na to. Nilapitan ni Ferlita ang anak at inilayo kay Jeremy. Princess, mabuti pa pumasok ka na sa kwarto. Paliliguan na kita, Na makaalis ang anak, masamang pinukol ang tingin ni Ferlita sa Jeremy. Ano bang ginagawa mo, Mr. Crawford? Tsaka bakit di mo linawin sa anak ko na hindi kanya pwedeng maging ama?
Tsaka anong ginagawa mo dito sa lugar na to? Ano ang ginawa mo para mapapayag ang mga kaibigan ko na makalapit ka sa akin? Sigurado si Ferlita may ginawa ang lalaking to. Alam ni na Marvin at Dexter kung gaano siya kamuhi sa lalaking to, kaya tiyak siya may dahilan kaya naririto si Jeremy. Pero ano ang dahilan? Nagugulumihanan siya at nagtataka. Paano nga kaya napapayag ng lalaking to ang mga kaibigan niya? Gusto lang namin na maging ligtas ka? Napipilan si Ferlita sa kanyang narinig. Nagpatuloy si Jeremy. Huwag kang magagalit sa kanila dahil nag-aalala lang sila katulad ko sa kalagayan mo. Gusto lang namin na maging ligtas kayong dalawa ni Jasmine. I'm sorry kung sa palagay mo niloko ka namin. Believe me, hindi ko intensyong lokohin ka. Ito lang naisip naming paraan para matulungan ka. Hindi ko kailangan ng tulong mo, Jeremy. Hindi kita kailangan. Puno ng hinanakit tumingin si Ferlita kay Jeremy. Hindi ko kailangan ng lalaking dilubyo lang dadalhin sa buhay ko. Sa buhay namin ng anak ko. Ano bang kaya mo ibigay sa akin bukod sa sakit, Jeremy? Napatingala si Jeremy. Ang bigat sa dibdib na makitang puro sakit at hinanakit lamang ang laman ng puso ni Ferlita sa kanya ngayon. Naiintindihan ko kung bakit galit na galit ka sa akin, Ferlita. Naiintindihan ko dahil kasalanan ko naman. Kung naging matapang lang sana ako para sabihin sa iyong totoo, I'm sorry. Please forgive me. Tuluyan ng tumulo ang mga luha ni Ferlita. Gusto niyang pigilan ng sariling wag maiyak, subalit di niya kayang pigilan ng kanyang luha. Tinakpan niya ang bibig upang di makalika ng ingay dahil baka marinig ng kanyang anak ang kanyang pag-iyak. Ilang beses din naman ako natakot noon, Jeremy. Ilang beses ako nanliit at kinwestiyon ang sarili ko kung bagay ba ako sa'yo. Tiniis ko lahat ng panliliit at panlilibak na natanggap ko nun sa ibang tao. Na kesyo hindi tayo bagay kasi wala nang natira sa akin. Simula na mawala magulang ko pero naging matapang ako. Hinampas niya ang lalaki sa dibdib. Tinanggap kong lahat at nilulok kasi mahal kita. Naging matapang ako tapos ngayon, sasabihin mo sa akin naging duwag ka? Duwag na ano? Natanggihan ang utos ng mami mong hiwalayan ako? Di magawang sumagot ni Jeremy dahil tama si Ferlita. Naging matapang to noon para sa kanya. Nagagawa nitong ngumiti sa kabila ng pasaring sa kanyang ina ng ibang tao. Nagagawa nitong tumingin sa kanya na parabang dito nasasaktan. Tiniis at kinayang lahat ni Ferlita noon, samantalang siya'y naging isang malaking duwag. Hindi ko kailangan ng duwag na katulad mo. Di ka namin kailangan sa buhay namin ng anak ko. Jeremy, hindi ko kailangan ng lalaking may asawa na balak pang sirain ang reputasyon ko. Kung inaakala mong mabobola mo ko para maging mistress mo, nagkakamali ka. Mas gugustuhin kong tumandang walang asawa kaysa pumatol sa may asawa at maging kabit ng hugla sa kagaya mo. Sandali, ano bang ginawa mo? Ani Ferlita nang bigla, hilahin ni Jeremy ang kanyang kamay. Bitawan mo nga ako. Di mapigilan ni Ferlita ang lalong maluha nang isuot na Jeremy sa kamay niya ang pamilyar na singsing sa kanyang daliri. Di niya makakalimutan ang singsing na ito. Ito ang singsing na binigay ng lalaki kay Ferlita 5 years ago. Ang singsing na saksi sa sakit na idinulot nito sa kanya. Jeremy, hindi ka pa ba kontento sa ginawa mo noon? Ayoko nang masaktan. Ayoko nang madurog. Ang sakit eh. Ang sakit-sakit kasi. Garalgal ang boses ni Ferlita habang patuloy na lumuluha. Dama ni Jeremy ang pagnanais ng babae na bawiin ang kamay sa kanya. Subalit hindi siya bumitaw, bagkus lalo niya tong hinawakan na mahigpit. Hindi niya na to papakawalan. That is why I'm here, Ferlita. Hindi na ako magiging duwag. Hindi na ako matatakot at di na kita bibitawan. Handa akong harapin lahat basta't kasama kita, please. Bigyan mo ako ng chance, Ferlita. Isang pagkakataon pa para itama kong pagkakamali ko. May sumungaw na luha sa mata ni Jeremy. Divorced na kami ni Trixie. Malaya na akong mahalin at makasama ka, Jeremy. Lumagapak sa pisngi ni Jeremy ang malakas na sampal ni Ferlita. You what? Nakikipaghiwalay ka para ano? Para balikan ako? Di makapaniwalang tiningnan niya ang lalaki. Ganon na lang yon. You cheated on me with her. You marry her and then divorce her because you realize you love me? Alam mo ba kung gaano kasakit na sampal yan sa amin bilang babae? Pinagsusundok niya si Jeremy sa dibdib. You want me to be happy because you deserve divorce someone because of me. Jeremy naman, ano bang tingin mo sa akin? Homewrecker? Iniisip mo bang sasabihin na ibang tao sa akin? Sa amin ang anak ko. Tumiim ang bagang na Jeremy. Wala akong pake sa sasabihin ng iba, Ferlita. Sawa na akong itago ang lahat. Sawa na akong isipin at makinig sa sasabihin ng iba. I love you and no one can stop me from loving you kahit ikaw pa. Hindi mo ako mapipigilan na mahalin ka.
Tumingala si Alexander. Napipilan si Perlita na makitang pagluha nito. Ang Jeremy na kilala niyang malamig at walang pakialam sa iba umiiyak ngayon sa kanyang harapan. Nasasaktan katulad niya. All my life I've been listening to others at dahil doon lalo ko naging duwag. Pinili kong saktan ang babaeng mahal na mahal ko dahil duwag ako. Ayoko na maging duwag, Perlita. Ilalaban kong pagmamahal sa'yo this time. Hindi ako susuko dahil ayoko nang mabuhay ng malungkot. Gusto ko nang sumaya at sasayang ako kapag kasama yan. Hindi yan magiging ganon kadali, Jeremy. Hindi ko kayang ibalik ang tiwala kung sinira mo na. Tumango si Jeremy. Alam ko, Perlita, pero hindi pa rin ako susuko. This time ako naman ang magpapakita sa iyo kung gaano kita kamahal. Tutuparin ko ang pangako ko sa iyo noon. Pakakasalan kita at iharap sa altar. Pinahid ni Jeremy ang luha sa pisngi ni Perlita. Nangako si Jeremy. Simula ngayon magiging matapang na siya para kay Perlita. Paglalaban niya to kahit kanino, kahit pa sa sarili niyang pamilya. Di man madaling mapalambot ang puso at makuha ang tiwala nito, hindi siya susuko. 5 taon na rin ang pinalagpas niya. Matagal na silang parehong nagdurusa kahit panahon na para maging masaya silang dalawa. Ang gaan ng dibdib niya ngayong nasabi na niya kay Perlita na mahal pa rin niya ito. Sana mahal pa rin siya ni Perlita dahil ang pagmamahal nito ang pangahawakan niya upang tuluyan silang maging masaya. Napangawi si Perlita na makitang wala nang laman ang refrigerator nila. Wala na silang maluluto mamaya. Kailangan pa niyang mamili. Mommy, saan po tayo pupunta? Tanong ni Jasmine habang sinusubukan niyang paandarin ang kotse niya. Shit! Kanina pa to inaayos ni Perlita pero di pa rin gumagana ang makina. Pilit nang umiti siya sa anak sa kabila ng pagkabanas niya. Pupunta tayo ng bayan, Jasmine. Kailangan natin mamili. Talaga po, Mommy? Pwede po ba natin isama si Daddy Uncle? Tumabingi ang ngiti ni Perlita. Kasi Princess, hindi pwede. Busy kasi siya at maraming ginagawa. Palusot niya. Di ako busy Sino nagsabi sa'yo? Tanong na Jeremy na nagtataas baba ang 2 kilay sa kanya. Pinaningkitan to ng mata ni Perlita para bantaan, ngunit mukhang di nakuha ng lalaking pahiwatig niya. Ngumiti pa to na matamis sa kanya pati sa anak niya. Bumaling si Jeremy sa bata. Hindi ako busy, Jasmine, kaya pwede akong sumama. Lalong naningkit ang mata ni Perlita sa inis. Dumagdag pa sa init ng ulo niya ang hindi pag-andar ng makina ng sasakyan niya. Humawak si Jeremy sa baba at umiling-iling. Mukhang sira ang kotse mo, Perlita, my dear. Tamang-tama, pababa rin ako sa bayan. Sumabay na kayo ni Jasmine sa akin. Excuse me, ayos ang kotse ko kaya hindi namin kailangan sumabay ng anak ko sa'yo. Umalis ka na nga. Istorbo ka lang sa pag-ayos ko Taboy ni Perlita. Tumingin si Jeremy sa langit. Mukhang uulan. Kung di mo maayos ang kotse, baka abutin kayo ng ulan. Di makakaahon yan, paakyat dito at baka ma-stranded kayo sa daan. Kawawa naman si Jasmine. Mukhang magugutom ka mamaya dahil sa pagmamatigas ng mommy mo. Pangonsensya pa nito. Namewang si Perlita. Handa na sana siyang buliwan si Jeremy pero napahinto siya nang mapatingin sa langit. Mukhang uulan nga mamaya. Na makita na Jeremy ang pagbuga ni Perlita ng hangin, napangiti siya ng malaki. Well, tara na? Wala nang nagawa si Perlita kung di ang tumango. Ano pa nga bang magagawa niya? Kaysa naman unahin niya ang pride niya ngayon. Mas mabuti pang sumabay na lang siya sa lalaking ito. Wala namang mawawala kung sasabay siya kay Jeremy. Ang mahalaga hindi sila magutom ng anak niya. Muntik nang malaglag ang panga ni Perlita nang dumating si Jeremy dalang isang big bike motorcycle. The heck, Jeremy? Balak mo ba kaming isakay dyan? Nanlalaki ang butas ng ilong na tanong ni Perlita. Wow, Daddy Uncle, ang astig! Kabaliktaran naman ni Jasmine ang reaksyon ng ina. Tuwang-tuwa pa ito ngayon. Like I promised, Jasmine, isasakay kita sa big bike motorcycle katulad ng gusto mo. Thank you, Daddy Uncle! Namewang si Perlita sa dalawa. Kung mag-usap ang dalawa parang wala siya rito. Sakay na, Perlita. Nasa unahan si Jasmine sa harapan ni Jeremy. Teka, ibig sabihin sa likuran siya nito uupo? No way! Jeremy, ilipat mo si Jasmine sa likuran mo. Dapat nasa gitna siya dahil... Basta, sa gitna siya uupo? Hindi siya uupo sa tabi ni Jeremy, no? Tumingin si Jeremy kay Jasmine. Princess, gusto mo ba na sa gitna mo po? Di ba ang boring nun, Jasmine? Hindi mo makikita ang forest na madaraanan natin. Nakangusong tumango si Jasmine bago nagsalita. Mommy, let me sit here po, please. Gusto ko ba makita ang forest Ngiti-ngiti si Jeremy, bumaling kay Perlita.
Paano ba yan, my dear Ferlita? Gusto raw ng princess natin na maupo dito sa unahan. Nilingon nito ang likuran at tinapik pa. Wala kang choice kundi tabihan ako. Napamaang na lang si Ferlita sa dalawa, pakiramdam niya. Pinagkaisaan siya ni Jeremy at ng sarili niyang anak. Wala siya nagawa kundi ang sumakay. Pinigilan ni Jeremy magpakita ng tuwa na makasakay si Ferlita. Mabuti na lang nagawa niyang sirain ang kotse nito kanina, kung hindi, di niya makakasamang mag-ina ngayon. Ay, kabayo! Inis na tumingin si Ferlita kay Jeremy nang bigla itong magpreno. Napasubsob tuloy siya sa likuran nito. Jeremy naman, nananadya ka ba? Ilang beses na kasing napapansin ni Ferlita ang paghinto-hinto nito. Pakiramdam niya ay sinasadya ito ng lalaki para makayakap siya sa likuran nito. Natigilan siya na marinig ang hagikik ng kanyang anak. Look, Daddy, Uncle, they look so lovely po. Ang dami nila, oh. My father, my mother, at babies. They look like a happy family. Nang sumilip si Ferlita sa unahan, nakita niyang pagdaan ng mga pato. Masayang pinanonood to ni Jasmine. Yan po si Mommy, ako po yung baby, at ikaw naman po ang Daddy. Malakas na natawa si Jeremy sa narinig. Paano yan? Sobrang babies ng dalawa. So kailangan magdagdag kami ni Mommy mo ng dalawa pa? Pinamulahan si Ferlita ng mukha. Malakas niyang kinarot sa Jeremy sa giliran na kinaaray nito ng malakas. Kung ano-anong sinasabi mo sa anak ko, baka gusto mong putulin ko yung dila mo. Mommy, wag mo pang awayin si Daddy Uncle. Ang bait niya nga po eh. Tutulungan ka po niyang gumawa ng 2 para babies. Singit ni Jasmine na walang kamalay-malay sa inis ng ina. Tinuro pa ng paslit ang inahing manok na dumaan na may sisiw sa labas ng lampas 10. Mommy, masabi po kapag mas maraming babies. Muntik nang malaglag si Ferlita sa kinaupuan. Tawa naman ng tawa si Jeremy. Alam ng lalaki na inis si Ferlita ngayon sa kanya, subalit wala itong magawa. Nang lingonin ni Jeremy ang babae, ay nakita niya na ang masamang tingin nito sa kanya. Parang gusto na siyang saktan ni Ferlita sa sobrang inis nito. Kung ano-ano ang sinasabi mo sa anak ko, bakit hindi ka gumawa ng sarili mong anak? Huwag mo akong idadamay sa pangarap mo, no? May mga anak na ako. Inis na pakli ni Ferlita sa mahinang boses na tayong si Jeremy lang ang nakakarinig. Nakangiting bumaling pa si Jeremy sa kanya, pero ayokong mag-anak sa... Gusto ko na ikaw lang ang maging ina ng mga anak ko. Sumikdo ang dibdib ni Ferlita sa sinabi ni Jeremy. Nang komendot to sa kanya bago paandarin muli ang motor, napaikot siya ng mata kaya naman tawa ng tawa ito. Habang tumatagal na nakadakit si Ferlita sa katawan ni Jeremy, unti-unti niyang naaalala ang ganitong pakiramdam. Pakiramdam niya safe siya. Nang muling huminto ang lalaki para hayaan ang kanilang anak na tingnan ang mga hayop na kanilang madaraanan, ay hindi niya mapigilan ang pagguhit ng ngiti sa kanyang labi. Di man alam na Jeremy na anak niya si Jasmine, nakikita niya na talagang magaan ang loob nito sa kanilang anak. Daddy, Uncle, look! Ang laki po ng Carabao, oh! Manghang turo ni Jasmine sa kalabaw sa daan. Talagang maganda ang mga tanawin sa lugar na to. Hindi lamang dahil sa kagubatan, pinapaganda din ng mga tanim at hayop sa paligid ang kapaligiran. Tahimik at presko din ang hangin dito. Malayong malayo sa Maynila na puro polusyon. Did you like what you see, Jasmine? Tanong na Jeremy sa anak. Yes po, Daddy Uncle. I like it here na po. Akala ko po nung una scary pero hindi po pala. Daddy Uncle, pwede po ba tayong bumalik dito bukas? Gusto ko na pong makakita ng maraming animals. Nakangiting tumango si Jeremy. If that's what you want, sige, princess. Yehey! Kitang-kita ni Ferlita ang kakaibang saya ni Jasmine kapag kasama si Jeremy. Na makarating sila sa bayan, sa mismong talipapa, agad silang pinagkagaluhan. Daig pa nilang artista. Sa bagay, ganito talaga sa mga probinsya, lalo na kapag baguhan ka pa lang sa lugar. Nako, iho, hindi ba't ikaw yung may-ari ng lupain doon sa itaas? Bumalik ka din. Siya na ba ang babaeng sinasabi mo noon? Yung umalis dahil sinaktan mo? Nanigas ang katawan ni Ferlita sa narinig. Di makapaniwalang tumingin siya kay Jeremy na kumakamot sa ulo at parang nahihiya. Manang naman, wag mo naman akong ibuko. Nagkatawanan lahat sa sinabi ni Jeremy. Samantalang di magawa ni Ferlita ang gumalaw, parang may kung anong tumutusok sa kanyang dibdib. Kahit tumatawa si Jeremy, nakita niya roon ang pagguhit ng sakit.
Ibig bang sabihin, hindi tinuring ni Jeremy na asawa si Trixie at siya ang pinakilala nitong asawa sa lahat? Pero bakit? Lumapit ang matanda sa kanya nang hinawakan siya sa kamay. Naku, ang ganda-ganda mo naman, iha. Manang-mana sa inyong anak. Tukoy nito kay Jasmine na ngay abala sa pagpindot sa mga kamatis na naroon. Samantalang si Jeremy abala sa pagtuturo at pagsagot sa tanong ng kanilang anak. Nilapit ng matanda ang mukha sa kanya at bumulong. Naku, akala ko talaga doon nagsisinungaling ang binatang yan na may asawa siya at Ferlita nga daw ang pangalan. Akala namin dahil lang niya para iwasan ng mga dalaga dito, lalo ng anak ni Mayor. Pero hindi pala, may asawa na nga pala talaga siya. Aba, nakakatuwang makita siyang ngumingiti ngayon. Doon kasi hindi yan ngumingiti at nakipag-usap sa mga taga dito. Mukhang suplado. Habang nagkukwentong matanda, di naalis ni Ferlita ang tingin kay Jeremy. Gusto niyang sabing likas talagang pagiging malamig at suplado nito, pero di niya magawa. Kung titingnan kasi ang ngiti ng lalaki at paraan ng pakikipag-usap sa kanyang anak, napakalayo na nito sa dati. Napapitlag si Ferlita nang sabay-sabay mag-Yee! Ang mga kababaihang tindera. Baka matunaw ang asawa mo, ma'am. Kantsaw ng isa. Hindi ko siya tinitingnan na. Gusto niyang sabihin na hindi niya asawa si Jeremy para itamang maling akala nila pero hindi niya magawa. Bakit ganito ang nararamdaman niya? Gusto niya ang pakiramdam na matawag na asawa ni Jeremy? Dinampot ni Jeremy ang duhat na naroon at kinain sa harapan ni Jasmine. Taste it, princess. Sigurado kong magugustuhan mo. Nung una, alanganin to kung kakainin o hindi. Pero nang matikman to ni Jasmine, sumubo na to ng sunod-sunod kaya naman napatawa si Jeremy. Do you like it? Yes, Daddy Uncle. Ani Jasmine sabay subo ulit dahil natuwa ang may edad na tindera sa mag-ama. Pinagdadaan nito ang binili nila. Binata, ang ganda naman ng mag-ina mo. Dahil magalang ang anak mo, may dagdag kayo. Thank you po. Tuwang-tuwang pasalamat ni Jasmine. Nabigla naman si Ferlita nang lumapit sa kanya si Jeremy. Muli na naman silang tinukso ng mga naroon nang subuan siya ng lalaki ng duhat. Ay, Diyos mio. Kung mamula itong si Ferlita, daig pa rin yung bagong kasal eh. Kulang na lang lamunin ng lupa si Ferlita sa narinig. Lalong namula ang pisngi niya. Samantalang di mabura ang ngiti ni Jeremy sa pananodyo sa kanilang dalawa ni Ferlita. Nang makikita ni Ferlita ang tingin ng lalaki, iniwas niya ang tingin. Habang papaalis sila, kumaway pa ang mga to sa kanila. Balik kayo ha? Salamat sa pagpakyaw ng mga paninda namin. Masayang paalam ng mga ito. Lahat kasi pinakyaw ni Jeremy, ngunit pinauwi na rin sa mga to para maaga silang makapagpahinga. Masaya ka ba sa lakad natin ngayon, anak? Opo, Daddy Uncle. Di mapigilan ni Ferlita ang mapangiti. Ewan ba niya pero di siya makaramdam ng ines sa pagtawag ng anak ni Jeremy kay Jasmine. Anak naman talaga nito sa Jasmine kaya't wala sigurong masama roon. Sa kanilang pag-uwi, maririnig ang masayang usapan ng dalawa. Pagkaraan na ilang sandali, muling nagtanong si Jeremy, masaya ka bang sumama sa akin ngayon? Napakahina ng boses si Jeremy na para bang sa kanya to nagtatanong. Napalabi siya. Gusto niyang sabihin na hindi, dala ng kanyang pride pero hindi niya magawa. Dahil ang totoo masaya siya para silang buo at masayang pamilya. Masaya, di na rin masama. Masungit na sagot ni Ferlita para pagtakpan ng pagkapahiya. Natawa si Jeremy nang marinig ang sagot niya. Well, that's good to hear, Jeremy chuckled. Ako, hindi mo tatanungin kung masaya ba ako? Nang di nagsalita si Ferlita, si Jeremy nang sumagot. Napakasaya ko, Ferlita. Pakiramdam ko parang kumpleto tayong pamilya. Saglit lang tayo nagkasama sa pamamili pero naburang lahat ng yon nang nangkot ko kanina. Napakasaya kong kasama ko kayo ni Jasmine. Di na malayan ni Ferlita, sumasabay na sa hangin ng mga luha niya. Naiiyak siya dahil pareho sila ni Jeremy nang nararamdaman. Wala siyang makapanggalit o hinanakit sa kanyang dibdib ngayon.